mula sa mga choices, isang malinaw na ubo ang maririnig. Sa ilalim ng matinding ilaw ng studio, bumabalot ang mabigat na tensyon. Ang rules ay simple. 15 questions, 3 lifelines, at 1 million pounds na nakataya. Sa paglipas ng panahon, marami ang sumubok. Pero sa gabing iyon, iba ang strategy ni Charles Ingram, isang major ng British Army. Sa simula, mukhang hirap siya sa pagsagot at agad inubos ang kanyang mga lifelines. Pero nang tumaas ang pusta, biglang nagbago ang kanyang kilos. Nawala ang kaba at napalitan ito ng isang nakakatakot na kumpiyansa. Ang hindi alam ng production team sa mga sandaling iyon, ang laro ay hindi na tungkol sa talino. Isa na itong scripted performance ng panlilinlang. Ang tagumpay ni Ingram ay hindi nakabase sa kung ano ang alam niya, kundi sa kung ano ang naririnig niya. Sa masusing pagsusuri ng audio recordings matapos ang laro, lumabas ang isang pattern na imposible nang maging koinsidental. Tuwing babasahin ni Ingram ang tamang sagot mula sa mga choices, isang malinaw na ubo ang maririnig mula sa kadiliman ng audience. Ayon sa investigasyon, 3 tao ang nasa likod ng operasyong ito. Si Charles Ingram ang mukha, ang kanyang asawang si Diana ang utak, at si Tequin Whittock, isang lecturer na nasa audience, ang nagsilbing signal. Simple lang ang sistema pero epektibo. Magpapanggap na nag-iisip si Ingram, hihinto at pakikinggan ng paligid. Ang ubo ni Whittock ang nagsisilbing trigger. Think it's a hat. Yeah, hat. 255 pounds. Nakapagtala ang mga sound engineers ng mahigit 30 ubo sa mga kritikal na sandali ng laro. Ang climax ng panlilinlang ay naganap sa huling tanong tungkol sa numerong may 100 zeros na tinatawag na Google. Inamin ni Ingram sa host na si Chris Tarrant na wala siyang idea sa sagot. Binasa niya ng malakas sa mga options. Nang banggitin niya ang tamang sagot, muling umalingaw-ngaw ang pamilyar na tunog. Mula sa kawalan ng kaalaman, biglang naging sigurado ang major. Pinili niya ang sagot. Bumagsak ang confetti. Nanalo siya ng 1 milyon. Sa isip ni Ingram, naisahan niya ang sistema. Subalit sandali lang ang selebrasyon. Habang nire-review ng production team ang tapes frame by frame, nabuo ang malinaw na ebidensya. Napansin nila na ang mga ubo ay laging kasunod ng tamang sagot at nanggagaling sa iisang direksyon. Sa pwesto ni Whittock, agad kinansila ang tseke at ipinatawag ang mga otoridad. Kahit itinanggi ni Ingram ang lahat sa telepono, hindi nagsisinungaling ang audio tapes. Sa sumunod na paglilitis, iniharap ng piskalya ang detalyadong analisis ng laro. Gumuho ang depensa ni Ingram at Whittock sa harap ng ebidensya. Guilty ang hatol ng korte para sa kasong deception. Sinentensyahan sila ng suspended prison terms at pinagmultahan ng malaking halaga. Nawasak ang karangalan ni Ingram bilang opisyal ng militar at ang kanilang pangalan ay naging simbolo ng pandaraya. Ang kwento ni Charles Ingram ay nagsisilbing isang malamig na paalala. Ang katotohanan ay laging humahanap ng paraan upang lumutang. Madalas, sa pamamagitan ng mga maliliit na detalye na inaakalang hindi mapapansin. Ang krimen ay hindi lamang nasusukat sa halagang ninakaw, kundi sa arogansya ng pag-aakalang walang nakamasid. Sa mundong puno ng kamera at mikropono, bawat ingay ay may dalang lihim na hindi mananatiling tago habang buhay.